So right guys, alas 10 na sa gabi gawa kami panihapon ba. O nami doon diri sa Sibugan Food Park. Diri sa Hongkera ba, katong karaang terminal. O ganun na naman sa mga pagkaon. O mga mani dagway dili ba. Asa yung mga pungko diri. Sama ni Mads pungko ba. Nagluto siya pork chop no si Sinta ang hiwa. Wala ma. Atsoy, tagpayla, sir. Pagpinguan, hinapot. Kulot. Ay, kulot. There's kulot ba eh. Ako, binakong ikaw ang kulot. Mauna. Galingon, sir. Sa pamani mo, buha mo diha. May dynamite dira, sir. May chicken, may dynamite. Pork chop, may hotdog. Balbakwa ko, kuha ka balbakwa, kuha lang man. Latay lang sir. Dilit na siya nilas. Ni mo. So, mauna iya. Sige lang. Pinupusan ni kini. Pila na yung batsoy? 30 ramak sir. Batsoy lang. Yung kinupusan ba Kinupusan. Kinupusan sir? Pila mo ng kinupusan? 30 ra. Mag-try isa. Try ko na isa. Alright. Kumpong kayo. Kumpong pala. Alright. Puso ko na ba? Wala na. Ngako na to. Puro ng bababoy. Maulis Mads guys. Mads pungko. Taon na ba? Asa man hindi mo pwesto ba? Dito sa Kuan, sa Luyo sa Metro, sir. Luyo sa Metro. So kuya kayo mag-food trip ba yun namin dito? Kung kira ba yun para mag-food trip? Kinupusan nga sa gabi. Bago sibuyas. Kayong akong sili naara. Kasi balbakwa dito pikas ba? Ano ha? Ang bayad na lang mo? Tama. Tanga na to itong sausawan. Silihan na to. Pero bitaw, lingaw kayo dire. Nasa una terminal eh. Hindi mo lagi ni mo food park sa gobyerno. Nga ba na? Antod let's do some this kadlawon so. Ay sa ning kuan ba? Nakay option. Yaning orasa. So nasa sila yung vegetable option pero yun vegetable ball. Orang atong paboritong ano eh? Favorite atong sibuyas. Dapat na kayo. Wala. Wala. Mas simple presto sa wala. Midnight snack. Sana kung after mag-goto mga alas 10 sa gabi pwedeng masuroy dito ba? Pangkera. Ay mga ang options rin normally mga pupog ko grip ka ng crispy nahay barbecue nahay kung sabaw balbakuan na sa mga dessert pugtos dubuan so nahay sumayotisa so dahan kang choices diba?
Hmm. Thank you so much for watching. Kumana, support local. Kung masuroy mo diri dapit, di ba? Why not? Silugan, sa ba yan?